Hi guys! Welcome back guys. This is Lips Mayo and don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. So now, nandito tayo ngayon sa bahay kubo ni Tatay Andres dahil mag-tour tayo. Ako yung tour guide nyo. Ayan, so dito tayo magsimula sa labas bago tayo pumasok sa loob. So, ayan guys. Dito naman yung organic na lutuan namin. Dito kami magluluto. Meron ditong mga kahoy. Yan o. Ito yung pangsugkay namin sa kanin. Yan, ito yung pangsugkay namin. Kahoy lang. No? Kaya ito naman yung pamaypay namin. Pag meron kaming niluluto or magtinapa, ganyan o. Ganyan yun guys. Tapos silagyan namin ng sin para hindi matuan. Kasi ang daming tulo, oh. Lagyan namin ng sin dito. Ayan. So, dito naman sa likod, meron siyang sangayan. Ito yung tawag-tawag, guys, yung sinangayan. Ito, itong kahoy na to, ito yung sinangayan. Pag mag-ibig ka ng tubig, ay ganyan mo yung sagayan. Tapos dito galon. Tapos dun yung galon, magganyan ka. No? Tapos dito naman meron siyang organic na bintana. Organic talaga, no. Yan, no. Ganito yan guys ang mga bahay sa bukid. Ito naman sa likuran, nandito po yung mga old na mga yan, no, para sa kabaw, magdaro. Sa itong hilig magdaro diha, muna siya ang paradaro. Pinakakaraang daruhan. Yung bungbong niya is kawayan po. Ayan o, kawayan. Gawa po yan ng kawayan. Saka dito naman, dito ko yung mga sili at salkod yan kung itinatanim. Saka dito, mayroon din ditong yung mga tubig na ulan. Dito tumutulo yung tubig. Tapos lagay mo ng tubig dito. Ayan, dito yan. Ibig sabihin ito yung sandayong. Dito yung sandayong. Tapos dito masahod yung mga tubig sa ulan. Puro tubig ng ulan yung ginagamit namin kasi mahirap dito yung tubig kasi nasa ibaba talaga yung tubig namin. Tapos magpundo kami doon. Tapos gamitin namin ng motor patungo sa dito sa itaas. Yan. At saka dito naman dito yung pang spray namin. Yan, mayroong mga PC, screen, yung kaldero, ganyan lang. Yan po yung mga bukid style guys. Ayan. Oh. Meron ditong bayabas. Yung bayabas namin. Ito yung mga malaking puno na umubunga ng malaki. Ito ako kumakyat nung nagla-live ako, umakyat ako dyan. Nag-harvest ako dyan ng bayabas, malaking bayabas. So ito naman yung puno na natawag ko na parang cactus. It's a kind of cactus pero napakatulis yung mga mga dahon niya. May mga matulis na bagay, you know. So ngayon dito na naman tayo. Yung atop ni tatay talaga is organic talaga. Maraming dahon. Saka meron ditong shooties. Ito yung shooties. Yan yung sweeties na puno. Malapit lang sa bahay ni Tatay Andres. Yun, dito kaming chair. Yan o, lingkuranan. Yan yung mga gamitan namin. Itong brush, sabon. Ito yung siluksok namin yung sabon. Tapos ito kutsilyo. Yan mga kutsilyo yan kasi importante yan. Ito naman yung garod guys. Yung mag-garod ka ng mga damo. Na ganyan mo.
yung mga damo na ganyan. Ganyan guys ang paggamit nito. Itong tawagin sa amin ito yung bulok or garod, no? Ganyan magguna ka. Kasi karamihan nung sa high school ako 1 to 6 project na yan. Tapos ngayon meron kami ditong radyo. Gumagana pa yung radyo namin. I-try natin yung radyo na yan. Ito na yung pultahan ni Tat. Yan, meron din siya ditong tapos buwad. Merong buwad dyan. Hindi talaga mawawalan yan buwad si tatay. You know, yung buwad. So, i-try natin yung radyo. Gagana ba? Yan. Na si Papa Joe. Kaya dito, meron kami ditong kanin siguro to. Or buwad ba yan? Dito yung mga manok ni tatay nung una, yung mga Bisaya na manok. Dito niya inilagay sa loob ng kanyang bahay. Kasi para safety. No? Ito naman yung mga bodega. Nalagyan ng mga hindi na magamit. Dito naman, nung nag-quarantine ako dito, kasi walang pwedeng makapasok dito sa Bourbon, dito ako natulog. Diyan ako natulog dyan. Diyan ako natulog. Tapos dito yung kasamahan ko. Tapos di si tatay, dito siya matulog sa kanyang kwarto dito. Dito siya matulog. Meron din siya ditong cabinet. Yun napaka-old na cabinet. Old cabinet yan. Yan. Yan lang po yung nasa loob ng kanyang bahay. No? Talagang marami tayong makikita ng mga old. Meron pang sapatos. Hindi na siguro ito masulob. You know? School shoes. School shoes ata yan. Meron din kaming timbangan dito. Timbangan sa dragon fruit. Yan ayan. Tanaw mo yung mga tanawin sa labas. Ayan. Yung CR namin napakaganda yung CR. Pero dito is temporary lang, parang payag, no? Yan maraming butas sa ibabaw ng sin. Yan sin lang po yung gamit ni tatay. Kasi yung po kasing ginagamitin natin ng yung dahon ng niyog, madali po yung malanta, no? Meron din siya ditong umbrella. Ayan, so ito 2020 na pala. Old stock na ito. So ayan, meron dito siyang thermos, tapos nalagyan ng bigas. Yan yung bigas. Yan po yung kanyan. Itakos mo yung bigas, tapos lunod mo ng sa ingan, no? Dito marami dito yung bigas din. Ay, humay pala to. Humay yan, bigas na humay, no? Meron ditong nigo. Alam nyo yung nigo? Yung nigo guys, yung isaan natin yung mais. Yan to yung nigo. Pabayluag nigo, pabayluag nigo. Yung napaka old style guys, yung ganito. Yung baso inilagay mo sa kilid. Ayan, tasa. Yan po yung mga old style na yung mga katutubo natin. Yung mga karaan na katao. Yan po yung mahilig sila ganito. Yan yung pultahan ni tatay. Ayan. So, ito yung bintana niya. Open. Close. Napaka high-tech. Mayroong butas dito. Mayroong butas dito. Ink. Twink. Twink. Yan. Very high-tech ha. So, ayan. Tapos na tayo mag-tour, no? Sa mansion ni Tatay Andres. Napakaganda. Very organic kasi
Simple lang mamuhay sa bukid. Yan talaga yung mga style ng kanilang mga gamit. Basta importante makakain tayo sa 3 araw, di ba? Yan po yung importante. So ayan guys, thank you for watching at saka keep safe always and God bless po. Tapos na tayong mag-tour sa bahay ni Tatay Andres. Thank you for watching guys. Keep safe always and God bless po. Bye bye.